Cobra alarm. Paano to yung pag naka-ignition ka, pag open mo sa door, tutunog siya. Gaya nito. So gagawin natin, i-ignition on mo lang. Tapos pindutin mo tong remote sabay, yung lock tsaka silent. Pindot sabay. Yun, okay na. Subukan natin. Ignition on. Open natin door. Wala na. Okay na. Wala na yung tunog.